Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tang kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani Lignaay Babalay Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Okay, good morning. Masantos San Mabig, good morning lang ulada balang sinansakay. Kumusta kila namin ditan, pinablimiran dumarangal, petsa, 19 la.
bulan na Agosto 2025. Siyempre ang sasabi na kabkabungan nyo so programan maiter nasaray impormasyon na balita nilira saray matuan liknaay balay. Siyempre kalob kanta ba yun saray kapaborito yo amigo yo RJ Vera Jimenez at your service always. Tana kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Bali-bali sindag na agaw. Bali-bali mampaagaw. No kabwasan. Vitamin D at ateng tanagagik. Vitamin D. So nala say sikat ng araw. Akala ka. Kasi amanso samay sabiang kun balita, impormasyon na dasayan kabosan na dasaray kaunan nangalyuran impormasyon na da panamaglay ng kapaborito Dennis Muarez ang kapaborito Errol Jurado. Nilira dasatay proyekto kaya solar ditan dasay balay na Bugalyon. Doon nga saya impormasyon at saya so pina-stop according to information na Mayor William D. Totoo ba Mayor na pina-stop mo yung proyekto na solar lights dyan sa o solar panel dyan sa bayan ng Bugalyon. Bukas naman yung ating himpilan para sa iyo Mayor para may paliwanag kung totoo nga ba na pina-stop yung pagpuputap ng solar dyan sa bayan ng Bugalyon. Kasi totoo nga naman na malaking tulong yan. Lalo na sa lalawigan ng Pangasinan dahil nandyan yan. Nag-create yan ng trabaho at ng mga magandang oportunidad. Ayan, medyo nasasaida. Yung solar na proyekto dyan. Kaya kung meron bang kang paliwanag, Mayor, bukas naman yung ating impilan dyan. Good morning, partner Joseph. Hi, good morning, partner. And good morning at saray dumaringal ang manangan tabel ang ula. At sain kabosan at liknaay balay. Bali-bali tay patutungtungan mo natin at sain kabosan, partner Sikata sabihan ko na issue dara may kapaborito tayo. Legan niya manmamaneho saya wala dulok mat kapaborito Joseph. Balbalag ya proyekto. At kung totoo man na ito'y pina-stop ni Mayor sa anong rason? Kaya yun. Kung nakikinig ka Mayor, no, Anton Rason, yes, kung totoo man, bakit? Para maliwanag sa taong bayan. Dahil yung mga proyektong ganyan, maganda nga nagkakaroon ng mga investor na ganyan sa isang bayan, di ba? Dahil malaking tulong yan, kapaborito Joseph. Tama yun. Tsaka, ang duty kasi ng isang LGU, kapag ka may mga as far as I know, kapaborito Aljay, no, wala rin untan nila negosyo ng loob at always welcome iraratan. Yes. Kaya nga ang kampanya ng mga LGU natin, business friendly. Pag sinabing business friendly, walang hirap sa pag-apply o walang hirap sa
tawag nito at may panag-apply na negosyo. Agmura ablugan. Agmura ablugan. Yes, oo. For as long as they comply with all the existing ordinances. Yes. Tansaray batas tayo, lay tayo at Pilipinas. Singasay duty labatlan nasay sa kaya local chief executive at administrative. Yes. May pirman to labara. Correct. Ya wala lara may may patunay amin na-accomplish lang namin sa may requirements, di ba? So saka yung proyekto na yan sa ating pagkakalam nagumpinsa na dahil pinay-stop nga according to report. Yes. Kung totoo man yan. Kaya nga anong rason? So may rason siguro si Mayor. 'Di ba? Kung totoo nga na yan pinatigil. Ano yung rason? Yun ang kung pwede. Okay naman na may paliwanag yan ni Mayor William D. ng Bugalyon. Bukas naman yung impilan natin about that, 'di ba? Kasi kung anong rason? Yes, kailangan malaman natin yung rason bakit kasi kung ayaw naman nating masabi na that is anti-progress Kapaborito RJ. Yes. At saka isa pa madideprive naman yung mga kababayan natin na sana ay makinabang. Yes, sa tama naman. Sa dala ng solar power plant na yan sa kanilang bayan. Nagawin Kapaborito Kaya RJ. meron rason siguro. Kaya yun ang baka pwedeng malaman at may paliwanag kasi ganito yon. 'Di ba may mga ihalimbawa natin Kapaborito Joseph. Sa isang mga negosyo, may mga negosyo na nandyan na, nag-ooperate na. Pero kung minsan 'di ba, hindi na nasusunod yung tama na proseso at nung binigyan ng lisensya na dapat mag-comply, pwede mong ipasara. For example, mayroong mga factory diyan 'di ba, kailangan yung control yung kanilang usok, parang ganoon, 'di ba? Tapos nakakaperwisyo na, 'di ba? Yes. Masangsang na yung amoy. Pwede mong ipasara. 'Di ba? Mga ganoon ba? O halimbawa sa yung mga poultry, 'di ba? Yes. 'Di ba nung nag-comply yan sinabi niya magko-comply siya, maglalagay ng ventilation lahat para hindi makaproyekto ay makaperwisyo. Tapos nung lumaon nakakaroon na ng hindi pagtupad dun sa mga napagkasundo, pwede mong ipasara. Yes. Baka may rason din. Ayaw din nating isipin Kapaborito RJ na may ibang reason kung bakit. Kasi kamakailan lang nabalitahan po natin yung isang mayor sa bayan ng Pampanga. Sa parte ng Pampanga, si Mayor Ponsalan. Na kung saan sila ay inaristo ng National Bureau of Investigation. Mayor? Yes. Inaristo, Mayor? Oo, kasi na-set up sila sa isang operation ng NBI dahil sa extortion. Allegedly, humihingi ng pera doon sa negosyante na magpuput up ng kanyang negosyo sa kanilang lugar na in exchange for that bibigyan niya ng pabor yung kumpanya na magpatayo ng kanyang so negosyo. Ibig mong sabihin, ako negosyante ako. Para makapagnegosyo ako, kailangan yung salitang maglagay muna. Parang ganon. Okay. Kasi iyon ang nangyari sa operation ng NBI at ngayon nahaharap sa kasong graft, robbery, and even extortion and illegal possession of firearms. Yung itong si Mayor ng Pampanga. Ngayon lang yan? Ito kakailik lang niya? Lately lang ito Kaya kung nakabalik man ako. Kasi nagreklamo mismo yung kumpanya. Kasi siya mismo kinikikilan. Talaga na-receive niya yung text na kano ba yung hinihingi sa kanya? 50 million yata. Tapos mauna na yung
50 or 80 million, nabigyan na siya Para matuloy yung Yes. para makapag-put-up Nabigyan siya ng pangunang 30 million. Ay nako. Yun yung ginamit na mark money. Mm. So, ang negotiations nila is magbigay muna ng 30 million. Mhm. After that, parang staggered na yung bibigay niyang susunod pa para makumpleto yung 80 million. Mhm. So with that, nagsumbong yung company at naharap ngayon sa kaso itong mayor. Ay, At nako. actually, mayroon pa isang pwedeng pagsampahan nila ng reklamo, yan yung ARTA. Arta yung anti-red tape. Anti-red tape. Yun yung mga pasuksok, yung mga sa opisina ng gobyerno. Yes. Na pag may mga transaksyon po kayo at 'di ba, nauna yung hingi, yung lagay, pwede silang makasuhan. Oo. Yung mga empleyado ng gobyerno. Yes. Sa ARTA. Sa ARTA. Okay. Oo. 'Di ba may nasampulan na diyan? Meron na actually. Na Meron ARTA na yung actually. dahilan Oo. kung bakit sila nasuspende. Oo. Ayun. So, yun yung mga senaryo na pwedeng mangyari, Paborito Ajay. Pero sabi nga natin, iba naman siguro yung sitwasyon sa Pampanga dito. Kaya baka may hindi na-comply. Baka mayroong kulang. Kasi pwede mong i-stop yung proyekto kung nakita mo na hindi nasusunod. Yes. Yung tamang proseso. Di Tama ba? yan. Oo. Halimbawa, ito gagawin ko to tapos nung kino-construct na parang mali. Parang lumagpas ka. Oo. Parang meron kang na-violate. Oo. Pwede rin na talagang bilang ama ng bayan, ang iniisip mo rin yung kapakanan Yes. ng iyong mga kababayan. Oo. Kung yan nasasaalang-alang, baka ganun naman. 'Di ba? Di pwede mong ipatigil 'yan, 'di ba? Ganun 'yon. Yes. Okay, so sana maliwanagan 'yan. At siya nga pala, Kapaborito Joseph, sa mga may gustong i-nominate, kasi may Ano yan, may na-receive ako na nagti-text, narinig daw sa'yo Ano yun? yung programa ng GCI. Sabi niya, 'di ba kasama mo si Joseph, ano ba yung proseso kung paano ko i-nominate yung kilala ko, sabi naman niya. Kaya gumawa na kayo ng kabutihan, yung pala yung may nagagawa ka sa nakabutihan sa yung kapwa-tao. Pwede ka pala dito. Ano yun? Yung nabanggit mo daw nung nakarang araw about GCI ata yun. GCI, yung TORM, 10 Outstanding Young Men of the Philippines. At saka yung isa yung TOEFL. Yung TOEFL naman, ito yung award na binibigay. This is actually not just an award, it's a prestigious recognition award na nag-umpisa noong 1988 pa. Oy, tagal na. Ajay. Sinong mga na-awardan dyan? Ang mga nabibigyan po ng ganitong recognition, Pakilala. ito po yung mga Filipino citizen, natural born, naturalized, or even dual citizen, age 41 and above, na nagkaroon ng exemplary achievement sa kanilang buhay, na sa kanilang mga exemplary achievements na yan, nakapag-contribute po sila sa kanilang mga respective fields para sa public welfare and national development. Yon. So, kinakailangan, halimbawa, meron kayong inumpisang project sa inyong barangay na nagbibigay ng livelihood. Yon. Ay, nakakatulong. Nakakatulong sa inyong mga kababayan at nasa in the long run, na habang umuusad ang panahon, dahil natutulungan mo sila, nakakatulong ka na rin economically sa progress ng iyong bansa. Okay. Sa community. So open na po ba ngayon yan? Open yung na, open na. Kasi narinig daw sa'yo, hindi niya na-gets kung saan pwede siya mag-nominate. Kung siya pwedeng ipadala. Yes, pwede po kayong i-open yung awards at hindi ko alam kung ito yun. Awards at TOEFL.org. Yan. Doon po kayo pwedeng mag-nominate. GCI po yan. GCI. Yung GCI is JCS Incorporated. Okay. JCS Incorporated. Yung mga samaan ng mga mga NGOs, parang gano'n. Oo. Ito yung mga
kasama sa JCIS Incorporated, lalong-lalo na sa Senate Philippines. JCI Senate Philippines. Yes. Yan. So, yun. Siguro, i-ano na lang sa Meron po kayong sa Facebook. Yes. Meron pa kayong i-accomplish na Facebook account nila. Yung nomination form, doon na rin po ninyo pwedeng i-download. I-download. Oo. Ito. For nomination forms and more information, visit TOEFL.org or contact the TOEFL Search Committee at awards@toefl.org. So yun. So yun naman yung nabibigyan ng pagkilala, yung mga gumagawa ng kabutihan sa kanilang kapwa. At nag-excel din siguro sa kanilang mga field of kung kasali ano po man dito yung mga nasa ninyo. government service. Yes. Government sector, private sector, academic community, non-government organizations and civil society organizations, at maging yung mga past TOYM honorees. Yun. Pwede rin po sila dyan. Oo. So, at sa bumubuo ng GCI, mabuhay po kayo. At may mga ganitong ginagawa kayong mga proyekto na nabibigyan naman ng pagkilala yung mga tahimik nga ba na gumagawa ng kabutihan. Hindi yung gumagawa kunwari for oraka purposes and for their, di ba, ambition to become a public. Lang yun, yung mga por oraka lang. Oraka lang, litrato lang. Alam niyo na yung purpose kung bakit por oraka lang. Oo. Por oraka lang talaga. Dahil mayroon silang, di ba, parang pamapalig do. Pero ito yung manabibigyan ng award yan, yung mga talagang gumagawa ng kabutihan na wala silang iniisip na kapalit. Yung talagang nasa puso't isipan nila. Pero nakikita ng samang ito yung kanilang mga kabutihang ginagawa. Kaya binibigyan sila ng pagkilala. Kaya sabi ko nga, meron akong ino-nominate actually. Uy. Makikipag-communicate ako sa kanya. Pwede sa Pangasinan pala, wala pang parang nabibigyan ng award or ganyang pagkilala. Siguro, in the past, kulang lang tayo ng pag-nominate. Although diba? alam ko marami dito sa Pangasinan gumagawa ng ganyan. Oo. At it's about time na ma-discover natin sila. May feature natin sila at mabigyan naman ng recognition yung kanilang mga humanitarian works and efforts. Yes. Okay, sa iba pang balita, impormasyon at mga issue, babalikan natin pagkalipas ng ilang malagang paalala. Sandali lang. Ang puta-putang Iran balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguwas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy pa tayo sa Aliknay Valley. Alas 8:02 lang oras natin mga kapaborito. Siyempre call up kantabi ni Sari Magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Kansay Magtarilingkor, Magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre call up kantabi din ni Technical Site Engineer Nixon Dakal. Oy, siya nga pala. Good morning kay Madam Cecilia Morante. Asay kwanto, good morning idol. Pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. At syempre sa mga single ladies ng Barangay Basing, headed by Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Madam Emma Lipio, at saka kay Kagawad Esperanza, at kay Madam Ja. Yan. Magandang umaga po sa Good inyo. morning. Good morning. At siyempre, sa mga pinakamaangas na mga estudyante ng Northfield. Yan. Talagang smartest. Northfield Academy, Cheska Mendoza, Abriel Encarnacion, Mariel Castro, Anri Orozco, at Angel Bertulfo. Uy, ano mo si Bertulfo? Hindi may beer. Bertulfo pala. At siyempre, pabati rin, sabi ni Madam Ana, sa grade 1 pupil ko sa Kalit Elementary School na si Rinica Velasco. Happy 6th birthday and congratulations kay Rinica Velasco kasi nanalo siya doon sa competition nila sa Buwan ng Wika. Uy, meron akong pinadala sa iyo, engineer. Yung Buwan ng Wika. Buwan ng Wika. Noon may ano yung yan, bata. may mga maalala ko nung elementary tayo. Sa Buwan ng Wika may parang pa-contest. Yung maglalagay ka sa kartolina. Yung kwan. Susulat mo yung mga salawikain doon. Yes. Tapos kung sino yung mga pinakamakaganda na salawikain. Yan. Nandyan yung ang mabawang isda, mga ganun. Ang di marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa isang mabahong isda. Saka yung ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan. Sa kanyang pinanggalingan. Hindi makakarating
sa kanyang paroroonan. Mga ganun ba? Oo. Ganda yun Tapos yung sinasabit-sabit doon sa ano. Oo. Tapos mababasa mo. Agosto pala ngayon, buwan ng wika. Yes, buwan ng wika. Kaya gamitin natin Wikang yung natin Pilipino. yung ating wikang Pilipino. Yun. Kaya nga nagkaroon ng paligsahan dyan sa Kalit Elementary School. Yun, paligsahan. Yun. Ito po yung naging piece. Yan. Ni Renica B. Velasco ng Kalit Elementary School na nagbe-birthday ngayon ng kanyang ika-6 na Happy kaarawan. birthday. At siya pang nanalo. Siya pang Parang nanalo. pa-birthday sa kanya. Kahapon. Panoorin natin to. Ang wika. May sariling wika ang ibon at isda. Iba ang saso, iba ang sapusa. Iba-ibang bansa, kanyang-kanyang wika. Itaguyod natin ang wikang pambansa. Bakit mahalaga ang sariling wika? Ito'y kaluluwa ng mahal nating bansa. Yun. Ang wika. Yun. Congratulations, Yan, ang ganda. Parang bimaga subagok. Ito ay kaluluwa ng Yes. ating bansa. Parang may mensahe. Anong mensahe niya? Yung pagmamahal sa sariling wikang Pilipino, yung sariling atin. Oo. May pablian tayo sa sariling dili tayo. Ayun. Parang ganun, babaga subagok. Kasi kung Gaya minsan ng Pangasinan. Yes, kasi kung minsan may mga antataga ka Pangasinan, may ningwanan mo may unlakad arum ya pasin wala raman niya totoo ya. Singal agtulante man salita, di ba? Tagalog na. Yung bagang sa Pangasinan, nagpunta lang sa Manila, kinoy, Tagalog ka lingon mo Pangasinan. Parang gano'n, nagpunta ka sa ibang bansa, antan-tan sumantaga, kung sabi ka Jay, singa milingwanan mo la, parang gano'n. Kaya singabi magasubagaw. Sa makapalit Pagmamahal sa sariling makapalit ni kapaborito Jay. Ang gano lingwanan de sa riditan Pangasinan, agdabalat na lingwanan so sa may punto da. Ay, halimbawa, ey. Anong sinasabi mo? Di ba? Ang ibabagam? Anong nangyari diyan, ey? Ayan. Sinasabi ko sa iyo na gawin mo 'yan. Ganyan talaga, may may ganun yun. At saka yung punto na sinasabi mo. Yes. Hindi nyo maikakailayan. Ya anawut sa salitan Pangasinan kuanda mo. Yes. Kaya sa nguri di lam anawut. Yan. Tapos pagka may mga na-pronounce kan medyo anawut, tatawanan ka. Samantala taga Ilonggo, pag nag-pronounce ng medyo English na ganun ang tono, hindi nila tatawanan, mapaghumusga kayo kung minsan. Alam mo kasi, mga district engineer. Sino yan? Sino yung mga district engineer? Mamaya. Ano yun? Mga district engineer. Sino yun? Si Mayor Magalong yun. Yung mga district engineer. Mamaya. Ay, by the way, babatiin muna natin si Rihanna Daliwan din. Siyang nanalong Miss Indonesia sa search for Mr. and Miss ASEAN 2025. So parang ni-represent nila yung mga bansa sa ASEAN. Congratulations. Alam mo, maganda yung mga ganyang activities para tama. Nabilay adlik na andari ugugaw. Saka maitanim sa kanilang isipan. Yes. Yung mga tulad ng buwan ng wika o tulad naman ng nangyari dyan, di ba? Yung ASEAN countries, di ba alam na nila? Ay, by the way, kapaborito Jay, nadagdagan na po yung listahan ng mga nagsusulong for good governance. Yung pong mga nagde-demand ng full transparency, accountability, and justice on flood control projects, kasi nabanggit natin kahapon, walang Pangasinan. This yung pala, mayroon initial lang yung nabasa natin at yung ginawa nilang press release. Yes. Ng mga nagsusuporta dyan. Sa Pangasinan, mayroon pala. Meron. And we have Mayor Jeremy Rosario ng Manawag, Pangasinan na siya rin ang tumatayong Pangulo ngayon ng League of Municipal Mayors of the Philippines dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. So, kasali na po siya sa mga nananawagan para sa transparency, accountability, and justice on flood control projects. Kasi dati na pala siya na talagang nung kaupo niya bilang mayor sa Manawag, nandyan na siya sa grupo na yan. Yes. Sa nagsusulong ng good governance. Yes.
Siya po yun ang nagsusulong ng good governance. Isa siya sa mga nagsusulong. Along with, of course, Mayor Magalong. Na kanina napakinggan ninyo kasi isa sa mga binulgar muli ni Mayor Magalong, yun daw mga district engineers ng DPWH. Sila daw yung tagahatid ng tagabitbit ng pera, tagahatid ng pera. Ay, siguro may tinutukoy siya. Siguro may alam siya. Most likely. Dahil hindi naman niya sasabihin yan kasi, di ba? Sige nga, patunayan mo. At least may masasambit siya. Oo. Di ba? Kung gipitan na. So siguro may alam siya. Ito. Pakinggan natin. Si Mayor Magalong muli sa kanyang revelation. Alam mo kasi, ito mga district engineer, redundant lang yan sa trabaho ng regional director. Ang trabaho ng district engineer, unang-una, ang namili dyan yung politiko. So siya rin ang taga-deliver ng pera doon sa politiko. Yan ang pinaka-importanting trabaho niya. In fact, yan yung unwritten na task description niya. Mag-deliver ng pera sa politiko. Yung DE, yung district engineer, kasi siya na rin ang contractor noon. May sarili na siyang grupo ng contractor. Siya na yung magde-design. Siya na pala magpaplano. Siya na rin yung magde-design. Siya na rin ang gagawa ng program of works. Siya na rin ang magbibid. Magpapabid. Siya na rin ang magbibid. Diba? Siya na rin ang mag-implement. Siya na rin ang magbibil. Siya na rin ang kukolekta. So, sa kanya na lahat. Bigat na aligasyon niya na. Parang all-in-one mayor. Siguro doon sa kilala niya. Kasi may, alam mo, in fairness doon sa mga ibang district engineer. Kasi wala siyang binanggit Wala naman. Kaya kung nakikinig kayo, mga district engineers, eto, pabulaanan ninyo ito. Diba? Pwede kayong tumawag sa amin. Tumawag kayo. 0939-100-9931 at 0927-974-2784. Sa kaya nga sinabi ko nung intro natin na baka kilala niya. Baka meron siyang pinagbasihan. Kasi, di ba, hindi naman siguro lahat. At yung mga iba dyan, di ba, kapaborito Joseph, parang kahit labag sa kanilang kalooban, anong tawag mo dito? Dapat sumunod sa Agos. Parang ganon. Kasi ang alam ko diyan na parang sangayon ako doon sa baka pwede silang tanggalin. May say yung mga nakaupo sa anong tawag mo dito? Pagre-rekomenda kung sino yung pwedeng maupo. At pwede rin silang matanggal. Parang ganon. Pero yung allegation meron pa ngang nababanggit na Big Six. So Big Six na... na sinasabing sila yung kumukontrol ng budget. Dyan naman sa yung mga nakaupo. Oo. Pero wag muna natin silang pangalanan. Kasi may kilala ko. May kilala ka din na mga naging district engineers o engineer na talagang good record. Of course. Diba? Meron naman. So, hindi naman lahat. Hindi naman lahat siguro. Although, yan. In fairness. Oo, in fairness. Pero alam ko na wala silang magagawa kung yun ay utos ng mga nakaupo. Dahil meron silang, anong tawag mo dito, control. Yes. O kaya pakapanyari ikalanda ka o dinoyalista ka. Parang ganon. Baka mapagkaisan ka. Yes. Yung ang pinupunto ni Juan, ni Mayor Magalong. Kaya sunod-sunuran daw. Kaya sunod-sunuran daw. Okay. Oo. Kaya sabi nga niya ito, this is where your taxes go. 30% doon sa Big Six kickback. 10% doon sa contractor. 5% doon sa district congressman. 5% doon sa implementing 5% lang 5% daw. Parang mali yung niya. 5% sa implementing agency, DPWH. 5% others and 45% para sa actual project. Kaya ito, mabuti pa i-intra na naman diyan yung siguro pag nakikinig ang BIR. Lifestyle check.
Di ba? Siya nga pala kapaborito, Oh, Jay. sa mga ganyang, di ba? Pati Meron lang ako mapupuntuhan na isa. Oh. Kasi nabanggit ka makailan, yung mga kakulangan pa rin ng classrooms sa bawat schools. Mhm. Ang nag-handle pala ng budget niyan, DPWH, bakit hindi ang DepEd? Dati yan, ito kasi. Yan. Dati May yan, alam DepEd. Okay. May alam ako dyan eh. Sige. Kaya nga dati, sa district, mayroon silang district engineer. Okay. Sa hindi sa DPWH, sa DepEd. DepEd. Okay. Pero ito lang, mga nasa nasa kamay ng DepEd yan eh. Kaya meron silang engineers doon. Doon na rin siguro nagkakaroon ng mga bidding hanggang sa nagka-controversial din yan eh. So parang naibalik ulit sa DPWH. Yes, sa pamamahala ng DPWH. Yung construction ng mga school buildings. Dati nasa kamay ng DepEd yan eh. Kasi dahil yung kilala ko, siya yung engineer doon dito sa SPDO 1. Pero parang wala na ngayon. Natatawa na ayun lang ang alam ko, correct me if I'm wrong. Ang liit-liit ng pera, mabilis punitin yan kung pupunitin mo. Punitin ha. Pero napakalakas ng kanyang impluensya. Lalong-lalo na si Busan Lee. Ay, nako. Napakalakas ng kanyang impluensya. Busan Lee oo. Busan Lee. Wag niyong minamaliit yung mga maliliit. Busan Lee, hindi ba niyan? Hindi ba inchik yan? Hindi naman. Hindi naman. Kasi parang yung apelido Busan ang lakalakas ni kuan yan, Busan Lee. Maliit lang yan, papel lang yan. Pero pag kaya niyang utusan ng tao, kaya niyang paikutin ng tao, kaya niyang linlangin ang tao. Nako. Kita mo yun? Kaya niyang baguhin ang pag-uugali ng tao. Yan si Busan Lee. Sino kaya ang Busan Lee yan? Ay, nako. Ang lakas talaga ng impluensya ni Busan Lee. Busan Lee doon ako sa talagang Pinoy. Ayoko sa inchik Busan Lee. Pag Pinoy, kahit maliit, Pinoy pa rin. May kaampat, Pinoy yun. Pinoy. Ayun. Oo. Talaga hindi mo maalis kasi nandun yung picture eh. Pero Busan Lee, parang inchik ang dati. Ay, nako. So, going back to that, kasi ang pinupuntahan dyan ni Mayor Magalong is yung corruption. Gusto niyang ipaliwanag, ipakita kung paano. Yes. Kung paano nakakalas-kalas yung pondo na inilalaan sa isang proyekto. Na pagka nilaanan mo ng yung madali na lang kwentahin ng 10 piso, ang matitira na lang 3 piso. Yun. O kaya 4 na peso doon sa talagang gagamitin. Yan. Sa pagpapagawa ng isang proyekto. Dahil yung 6 na piso na punit po limalad sa rekurian. Oo. Kung minsan naman ganito naman ang style. Ito talagang actual budget para sa project na yan. Pero bakit dinadagdagan at lumalaki ng lumalaki? Because merong interest. Saka yung may ibang interest, ganon. Hindi ka nagsusupply Hindi ka nagsusupply sa gobyerno. Although meron ako alam. Di ba? Kung minsan, overpriced. Yun. Bakit overpriced? Sa tagal ng panahon na mabayadan sila, luging-lugi na sila. Alam mo pala. Kaya, iba yung government price. Yes, iba. Mataas. Yung government price. Kasi yun ang rason. Matagal magbayad ang gobyerno. So, lugi rin. Kaya ikaw pa yung nagnegosyo, supplier, ayaw mo malugi ka. Yung pera mo. Of course. Instead na pamunat mo kaya nakaukulan, interesan mo. Ganon din pala yung style. Ito para sa mga hindi nakakaalam. Ganon din pala yung style doon sa mga retailer o kaya mga sari-sari store na may mga binebenta silang mga produkto na aliwan masaliw. Ibig kong sabihin, kailangan mo pero kailangan mo after 1 month. Kailangan mo hindi yung arawan na
ginagamit mo. Kaya kung minsan pinapatungan nila ng mas mahal na tubo. Kasi nga nai-stack yung pera nila. Yung paunan nila doon. Yun din pala yung ano nila paliwa. Halimbawa, itlog. Kahit tumubo ka ng piso sa isang itlog, daily consumption yun eh. Yes. So mabilis. Tapos magbebenta ka ng sabihin na natin yung baby oil. Parang gano'n, yung larak. Baby oil. Matagal maubos yun eh. Yes, kaya mahal. Kaya naiimbak yung ganun pala yun. So yun yun. Baka sabihin nyo, ba't mahal ito sa ano? Parang kuwan na rin yan sa law of supply and demand. Yun. Kaya nga yung sa government price, parang kasi yung pagproseso medyo matagal. Yes. So yun, para alam ninyo. Sa law of supply and demand, pag malaki ang demand, diba? kukunti ang supply, mahal ang presyo. Parang gano'n. Diba? Parang gano'n. Pag malaki ang supply, kukunti ang demand, mura ang presyo. Yun, gano'n yun. Ganun yun. So, pero iba ito. Itong sinasabi natin, hindi ito nag-a-apply. Hindi ito mag-a-apply dun sa project eh. Di ba? Kasi nilaanan mo na ng pundo yun eh. Magagawa na yan eh. Ang pinag-uusapan dito, yung korupsyon. Yes. Yung hinuhugot-hugot ng mga alam mo na dapat bigyan. Kaya yung sana ito, kapaborito Joseph. Sana kung gagawa ka ng ang talagang gagamitin mo doon is sabihin mo na 1 million. 1 million, di gawin mo ng ilan ang huhugot doon? 10 million. Para yung 1 million talagang hindi substandard. Sige, di ba? I-prove nyo na lang na gano'n ito yun. Kaya magtataka yung tao. Ang liit-liit. Ba't ganyan yung presyo? Siguro yan na. Alam na ninyo, alam na na yung iba dyan, para sa mga, di ba? Dyan naman papasok yung COA, di ba? Yan naman papasok yung mga inspektor. Kung nagamit nga ba yung so makapalo eh. Ngayon kung mayroon naman sila, hindi na iimik yan. Yan. Di ba? So, masalimuot yun ang realidad eh. Kaya ngayon yung mga binubulgar ni Mayor Magalong. Ay nako. At pinapalagan naman ng ilan. Kasi nagtataka sila ba't kabago-bago ganay. Hindi pa napapakinabangan adral. Correct. Substandard. Kaya yung mga daan. Kabago-bago. After a month, lubak-lubak na. Kaya yun na yung sinasabi ko, gawin nyo na lang yung ganun. Yung talagang ang talagang dapat gamitin para matibay 1 million di 1 million tapos budgetan nyo na ng 10 million para yung kukunin nila ng 9 million. Ang laki ha. From basta 1 million to 10 alam million mo kung anong punto ko doon. Yung proyekto talagang matibay. Okay. Di ba? Wag nyo nang baguhin. Kung ano yung talagang gastusin nun, yun na talaga ang budget nun. Dagdagan nyo na lang para sa ngayon, para sa kickback, dagdagan nyo na lang. Ganun na lang sana. Ay, nako. Inom muna ako ng kape. Sige. Good morning, Engineer. Engineer Dion, good morning. Kasi na ko eh. Ito naman, mga kapaborito, panawagan din nga sa mga, ewan ko, tanod siguro, ng Barangay Dulag. At kayo pa mangkakarga na signage at paglinadalan, taga makadalan suluganan. Ano yan? At may signage na slow down kanto. Maganda po 'yon. Magandang adhikain 'yon. Bakit sa gilid na lang sana? Slow down dahil nasa tapat ka na ng school. Pero kung tutuusin, kahit hindi po ninyo sabihin yan, alam na ng mga drivers yan, alam na ng motorista yan, na kapag you are approaching a school premises, slow down ka talaga dahil may mga tumatawid na mga bata. Nonetheless, magandang paalala po yan. Pero napakalaki po ng signage nyo na slow down. Ilalagay nyo sa gitna ng daan na gasgas suluganan. Wala rin ang kakabalag. Hindi bali tricycle, motor, okay, makadalan. Pero sa iluluganan niya arumoy. SUV, for instance. Ang gapula. Ang gapula, nagasgas la. Dapat sinusukat naman sana. Yes. Kaya maganda po yung adhikain nyo dyan sa Barangay Dulag. Yung mga student, yung mga pupils. Yes. Because you are protecting the children. Maganda po yun. Saludo tayo dyan. Pero
napakalaki naman po ng signage nyo. Huwag nyo ilagay sa gitna ng daan, hindi ako makadaan. Saan yan? Sa? Pasensya na kayo, tinabi ko. Dapat Pero lang. sabi ko, dito sa gilid lang. Sa gilid na very visible, makikita ng mga motorista at hindi naman makakasagabal sa daan. Nakano, yung kanagasgas. Yes. Kaya actually, inalis ko. pinagbawal na yan ng ng DPWH yung mga highways. Yes. Pero mayroon pa rin gumagawa. Meron pa nga binabaran. Nakabara eh. Dalawa pa. Dalawa. Sa right side, sa left side, sa kabila. Yung karukuyan ng dyan, sa may from Mangaldan going to Mapandan, ano yon yung gagasa, ano ba yan? Aman ba? Aman Sabina. Parang ganun. Hindi, yung daan na yun, ano na yun? May school kang madadanan dyan. Yes, highway na yun eh. Di ba may dalawang nakaharang. Nakaharang na malalaki na signages. Highway yun eh. Dapat lang sana, para mag-slow down. Pero yung purpose, okay naman, pero daan kasi yan eh. Daan eh. Hindi ako makadaan. Kaya, pasensya na kayo, tinabi ko. Panawagan lang naman. Tinabi ko po. Baka yung naglagay di niya natantya. O kaya di siya nagmamaneho ng luganan. Yun. Tantyahin po ninyo. Yes. Sa panawagan lang po, sa gilid na lang na makikita naman ng mga motorista. Lalo yung mga drivers, makikita naman po nila. Sa tabi na lang po, pakiusap na lang. Maganda po yun. At pero ang nakita ko, walang tanod. Nandun sa gitna, walang tanod. Lagyan nyo ng tanod. Ay, para may bantay. Yung bantay. Yeah. Kasi pinuna ko yung isa nandun, kan pala siya, empleyado ng school. Hindi po ako, sir, yung mga tanod ang naglagay kwento. Okay. So, tanod. Baka hindi niya natansya. So, yun na lang po pakiusap sa mga barangay officials ng barangay Dulag. At ito naman, kapaborito Jay, speaking na rin ng barangay, ang katabi naman ng barangay Dulag is barangay Basing. Binmalay. Binmalay naman. May Dulag Linggihan, may Dulag Binmalay. Yes. Magkakatabihan, di ba? Magkakatabihan. Nabasa ko lang ito kasing pinaskill po nila na tarpaulin. Basahin ko lang Ang sinasabi dito, kapaborito RJ, bawal ang paggamit ng binagong o maingay na muffler sa mga motor at sasakyan sa barangay Basing, Binmalay, Pangasinan. Under Resolution number 162 Series of 2025, Resolution declaring Barangay Ordinance number 1 Series of 2025 of Barangay Basing, entitled Ordinansa na nagbabawal sa paggamit ng binagong o maingay na muffler sa mga motor at sasakyan sa Barangay Basing, Binmalay, Pangasinan, at pagpapataw ng naaangkop na parusa sa mga lumabag as within the conferred powers of the Sangguniang Barangay to enact. Maganda po to. Sinasabi dito, mga parusa, ang sino mang lumabag sa ordinansang ito ay papatawan ng sumusunod na parusa. Unang paglabag, babala at voluntaryong pagbabalik sa orihinal na muffler sa loob ng 7 araw. Tambutso. Tambutso. Kailangan magsubmiti ng larawan o ebidensya ng pagsunod sa opisina ng barangay. Ikalawang paglabag, multa na 500 pesos o 3 oras na community service na itatalaga ng barangay council. Ikatlo at mga sumusunod na paglabag, multa ng 1,000 pesos o 6 na oras na community service depende sa kapasyahan ng barangay. May bangar kala. Kumaklula Oo. Agka mangin-singan-singan. Siguro, ito pinaskill na ng barangay council, ng barangay Basing para sa informasyon ng bawat isa na taga-barangay Basing, Binmalay, Pangasinan. At sana makasunod tayo dito kasi ito naingay nga naman. Kasi ito yung mga napakawalang kwentang inbensyon ng tao. Isa ito sa mga napakawalang kwentang inbensyon ng tao. Bakit ikanin nyo? Pasikat. Pasikat saka nagbibigay lang ng noise pollution yan. Nakakasira sa tenga. Isturbo. Isturbo sa kasi nanaugit. Rame arong kasi gabay da may unique
may luganan da. Oo. No, Ay, i-modify kung yun, da. mga KSP yun. I-modify da, babayan da gawon, bagon da, tambutso. Usually mga kabataan mga kabataan. Usually mga kabataan dyan ang Sa involved. ibaba da, brusko. No? Hindi nyo ba alam, pati sa mga to, panawagan na rin, at siguro dagdag kaalaman na rin sa ating mga kapwa bumibili ng sasakyan. Di ba kung minsan pinapalitan ng gulong, ginagawang malaki para mapurma daw. Hindi nyo ba alam na yan idumaan sa mga engineering ng mga mechanical engineer sa paggawa ng isang sasakyan. Yes. Paano aliwan matagtag? Piano amay lugang komportable ka Yung mga sasakyan na ganun yan. yun. Dinisign yun na ganun. Yung mga sasakyan na yan, kung bakit ganyan ang design niya, para may, sa stability ng sasakyan. Pagka binago mo yan, masisira yung stability ng sasakyan, madidisgrasya ka na. Same with that motor. Ginawa yun dahil yun ang nakaset na standard. Na-allow ng batas. Yes. Pero binabago ninyo. Huwag yung baguhin, kasi aliwa mapurma. Ayun niya. Niman. Singasamay bali-bali luganan mo. Anta bali-bali katag ito. Isanda ni Lord. Kape, ano mapurma ni man walay ham. Problema to, litog-litog. Sa kwanto ng Sir Jerome, singa kaya riyan nyo kuno'y dalan. Gawin nyo ba yung gawin? Okay. Ito yung mga resolution ng barangay Basing. At I think this is already also approved ng sangguniang bayan at saka pansangguniang Panlalawigan. Sangguniang bayan na lang. Bayan. Kasi pag barangay bayan. Pero yan, para kasi within the barangay lang, sana mayroon na sa bayan. Para at least dahul na. Tulad sa amin sa Lingian, alam ko mayroon yan, bawal yan. At ang nagpasayan yung aking kumpare. Si kumpare ko na former Councilor Picos de la Cruz. Ganun ba? So yung mga noisy na mga motorista, mag-ingat-ingat po kayo, okay? Magpapatuloy po ang lignay, balik kaya ni Nasarin Pakabat, ang paimano malalapatid sa rin managantabay. Ang puta-putang Iran balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:37. Likna ay balay pa rin po tayo. Kalokan tayo din siyempre sa rin magtariran kapabrito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service, always. Kansay magtaralingkor, magtariran kapabrito, Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Madam Elijah. Ay kay Elijah Tibalaw, kay sa kanyang nanay, kay Madam. Yan, magandang umaga po. Masanto sa kabosan, mga pogi rin, Sir Joseph Tan, Sir RJ. Kwanto. Good morning. Good morning, likewise. Kay Nani Conching, good morning. Watching your program, Sir Joseph and RJ. Kwanto. Kay Papa Bolt, good morning. Hi! Kay Papa Bolt. How are you, Papa Bolt? Oh, yan si Papa Bolt, rider din yan. Oh. Pero marunong sumunod sa batas. Ano kaya kung i-nominate ko din yan? Dami ng tulong yan Oo, si Papa Bolt. Papa Bolt. I-recommend sa mo. GCI. I-recommend mo. Oh, si Papa Bolt, good morning. Sa Eco Family, dyan sa Kalasyaw. Woo! Oh, Consilor Elias, good morning. Yes, kay good morning. Sa Gaspar Family dyan sa Binmalay. Kay Merafi Kerimit Estaria, good morning. Kay Madam Cecilia Morante, siyempre good morning. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayagi, timagilalamat. So, presyo na sare crudo. Natan na buwas. Natan, Natan Martes. effective today. Santak na limugsab ng Martes. Ha? Na mulag. Natan ay timagay. Timagay. Pigaroy. Magano tanong lang ta. Madam Lynn Coronel, good morning. Magandang umaga po sa inyo, Madam Lynn. Tignan natin yung presyo ngayon, tinaasan. Pagtaas ng presyo ng mga crudo, lalamat at atang talagagig. Martes today pa, weekly. Diesel, ang diesel bumaba ng 80 centavos per liter. Ganon din sa kerosene, bumaba ng 90 centavos per liter. Pero ang gasoline, tumaas ng 60 centavos per liter. Ano ba yan? Galit ba kayo sa amin? Namimili kayo Gumagamit ng gasolina. Namimili kayo.
Oh, Buti na lang kung may panggasolina. Ay, ano ba yan? That's unfair. That's unfair. Pero wali abasa diyan balibalin mensahe ka paborito RJ. Ya ni pa akarat saya so ay floodings. Ito sa kwanto. Many politicians pero los benos sa tatang tanagagi ka. Many politicians and public servants profit from misery. The politics of floods and fake relief. Pinanabanganda. Oo, ito Ano ba yan? In English po ito. Hindi nakatagalog sayang Pero Tagalog in mo na English na lang In every rainy season. Kada tagulan. I-translate mo na lang. Sa tuwing sumasapit ang tagulan. Yan. Parang ganon. The Filipino are made to suffer two floods. Ang mga Pilipino ay talagang nagsasuffer, makakalikna. Naghihirap. Nakakaranas ng dalawang flooding. Ng baha. Yan. Yun. One of rising waters. Isa sa pagtaas ng tubig. And another of rising corruption. At yung isa yung pagtaas ng korupsyon. Yun. Ano ba yan? The first comes from nature. Yung una ay galing sa kalikasan. The second from the very leaders sworn to protect us. At ang pangalawa ay galing sa mga leader natin na nagsamba, nanumpa na tayo ay pagsilbihan at protektahan. Ano ba yan? Both are deadly but only one is man-made. Ito ay delikado. Nakakamatay. Parang ganun, delikado sa atin. Pero yung isa, gawa ng tao. Yun, okay. Man-made. The scandal of ghost and defective flood control projects. Yung iskandalo ng ghost. Yung makamulto. Yung mga, ano ba yan? Anong tawag mo dyan? Yung may kamultuhan. Makapalikdo na kagagawa o mga proyekto. Yan. Is not merely a failure of governance. It is an indictment of an entire political culture that thrives on calamity. Ano yan? Kultura na yan? Parang nung tawag mo yun? Parang parte na ng kultura. Parte na. Parang gano'n ng kultura. Nakatanim na dyan. Ano ba yan? Say kwanto, billions of pesos have been looted under the guise of public works. Ay, nako. With dikes that collapse at the first downpour. Nako. Drainage that leads nowhere. Yung mga drainage na walang pinatutunguhan. Parang ganoon. Walang hanggan. And structures that exist only on paper. Paper, nasa papel lang. Nakadrawing sa papel. Yun nga kung minsan drawing lang And who profits? Ano yan? Mga ghost yan? Nakadrawing lang? Pero nakadrawing lang daw. And who profits? Kwanto? Sinong tumutubo? Nakikinabang. Ayun. A tight circle of favored contractors and the politicians who sheltered them. Yun lang. Yung nasa circle na yan. Yung mga contractor, politician, mga corrupt government officials. Nako. Ay, nako. Pero mamaya may magpapaliwanag sa atin na contractor. Tungkol pakikinggan naman natin siya, Worse still, kanto. Calamity funds meant to bring relief in times of despair yan na naman. Are weaponized for political gain. Yan na yun, yung ginagamit nilang sandata para sa kanilang ambisyon. Ayaramay ang gano agda trabaho distribute. May ride on era. May ride on era. Pundo na gobyerno, pundo ng balay. Say anta na sara may recipient. Era may mga awat. Nanlapod si kara. Sa gabagabay dan narungulad sara may tutuon mga awat na sa tere. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. Thank you. Mabuhay kayo. Sana'y dumami pa ang lahi niyo. Si leader mo, sa imis to ang gadlayag. Di ba? Totoo, hindi. Di ba? Ang ganda. Saan galing yan? Yung ganyan. Binabasa ko maganda Sabi nga. Saan galing yan? Sa isang kaibigan natin. Liknaan. Okay. Ang galing mo sabi pa niya, citizens are made to queue for 2 or 5 kilos of rice and a few cans of sardines, often
nearing expiration. Amay manlinyare susto ando ko. Amay titag to. Amay singawa mang kakalagay. Tapiano mga wat na mga wat. Yes, kamanaya sa awaton mo aramay asinggalan man expire. Nearing to expiration. Pero in fairness sa DSWD, maganda yung kanilang packaging. Sana all. Maganda yung kanilang binibigay at saka hindi mag-expire. Sana all. Pero yung mga ibang nanggagaling sa LGU, Pero Los Benos, either malapit ng 2 days, mag-expire na. Sana all. Mabuti pa si Cap Willie Soriano, classmate. Sana all. Talagang sana all. Nabigyan dyan sa kanyang barangay. Ito pa. These scraps are paraded as aid, but in truth, they are shackless. They keep people dependent, begging from the very hands that have already stolen their safety. At alaman santa tayo natutulungan na kayo. Pero, di ba, nagagamit lang kayo. Ito, tatandahan nyo. Di ba? Kasi, para safe kayo, nananakaw na yung talagang para sa inyo. Yes. Ito nga dapat pagkatandaan natin. Panapal lang yan, panapal. Ang sabi niya, relief is not mercy. It is manipulation. Minamanipulate lang nila. Yes. So let us be plain, Kwanto. Ambitious politicians, pero Los Benos, have turned floods into business. Pala. Ano yan? Yung ginagawang, yung flooding business na? Pinakikinabangan? Pinakikinabangan. Say, Kwanto, they fatten their war chest while the poor wade in sewage. Pero ang alam ng tao, magandang serbisyo. Pero meron pala siyang in behind. May purpose. At the back of their mind. Napakinabangan. Yes. Ng mga ibang politician. Yes. Kala ninyo nakakatulong sa inyo. Of course. Yung pala, mas siyang nakikinabang. Pero at the back of their mind, nangingiti sila sa inyo. Pati tangkila mo. Di ba? Diba? Saan tayo? Para sikitan. Para sikitan. Yes. They exploit every disaster as an opportunity for photo opportunities and for propaganda. Yan yung sinasabi ko kanina, di ba? Di ba? Yung nabibigyan ng award ng GCI reward, yung mga talagang gumagawa na wala silang, di ba, hinihinging, yung parang hanggang po may singamambabantayan si Kara. Yes. Gagawan daya, parang nawala. Gagawan daya talagang kusa. Yes. Yan, hindi yung para may mag-gain sila in return. Na mga putops na yan. Reducing human suffering into campaign fodder. Ano ba yan? They have mastered the art of feeding on misery. And they do so with impunity because we, talagang, the people, have allowed them. Talagang expert na sila dyan. Minaster na nila. Nako. Ito pa. The president has promised blacklists, audits, and prosecutions. The Commission on Audit is proving the billions lost. Yet, alang na pro-prosecute. Yes. Yet history has trained us in cynicism. Ano yun? Cynicism. Ano yun? Parang wala lang, parang ganon. Cynicism. Parang ngayon ko lang narinig. Cynicism, ha? Yes, because too many scandals have ended in silence. Too many names protected by political alliances. Kanyan say kwanto, this must end. Bali-bali oration niya. This must end. Okay yan. Pero sinong gagawa? Yun. Sinong tatapos? Tayo. Paano tayo? Nasa ating mga kamay. Paano nasa ating kamay? Nandyan na si Bo Sanli. Atan na ba? Yun, sinasabi ko na sa iyo Pagka si Bo Sanli talaga. I cannot refuse. Cannot refuse. Diba? Bo Sanli. Tingnan mo yun. Yung gagawa at talagang sinsirong gagawa ng trabaho, hindi na bibigyan ng pagkakataon dahil nandyan si Bo Sanli. So say kwanto. Akala mo nanalo ka dahil mahal ka ng taong bayan. Yung pala, minahal ka dahil kay Bo Sanli. If government is serious about clean governance, then let it start here. Unmask the politicians who dip their fingers into flood control budgets, expose those who hoarded calamity funds, and ensure
that they face the full Sana weight of the dumami law. yung lahi ni Mayor Magalong. Yung Vic lahat ng mga Soto. mayors na kuan nasa Ay, good Vic governance. Soto. Si kuan Vico Soto. Vico Soto. O dyan si Lingayan, may tumatayo na good governance. Si Councilor Berna. Sana dumami. Yung para sa good governance. Si Mayor Ming. Mayor Ming. Yung Rosario. mga mayors. Sana dumami. Yung talagang gumagawa ng kabutihan. Mayor Carl Christian Vega. Mga ganun ba? Mga kilala natin. And lastly, kwanto yan? Lastly, meron pa. Meron pa. Last 2 paragraphs na lang to. Sige. Tapusin ko. The people must also be awakened. Gumising kayo. Relief is not a favor. It is our right. Tama naman. Yes. Tama naman. Hindi Yes. naman yung pabor eh. Kailangan natin yan eh. At di ba? Yes. Serbisyo para sa tao. Sa mga nangangailan. Lalo na sa kalamidad. Yes. Di ba? Infrastructure is not a gift. It is our due. To remain silent is to remain complicit. It is time to demand more than handouts and hollow promises. The floods will keep coming, but if corruption continues to reign, we will drown not from the waters of nature, but from the filth of politics. The choice is now before us. Ang ganda ng may diba? Sino yan? Dayo Kupatan. Do we allow these politicians to keep feeding on our misery, or do we rise against them and reclaim the dignity? Alam mo yung gumawa niyan? Galing, di ba? Ang gumawa yan? Kunti lang kasi tayo. Yun lang. Na nag-advocate, di ba, ng good governance. Pagka-election, madami yung sigama, watan ni Laylayan, yan ay inay, tas ikaray nakukuro ka. Ganun yun eh. Di ba? Yes. Ay, nako. Ano ba yan? Calamity is not commerce, and those who profit from it are not leaders. They are predators. Di ba? Preemptive, proactive tayo, sabi ni ni Mayor Ming, di ba? Mag-isip tayo ng mga solusyon. Pero alam mo yung mga sa photo ops, wala rin arom niya, they dayawan kumatiran arom, ya leaders tayo. They refuse to may agdampanta. Agdagabelan ni panta. Kasi alam mo, ang sagot nila, nandiyan naman yung nasa taas. Alam naman niya yung ginagawa mong kabutihan. Alam mo, na daydayon kon leader yung tan, yan na imatunan kon, akto gabay sa mga picture. Nung nanyumat, akto gabay, mangiiter, mangider, hindi, tumat, style. Palimatula. Sara may kayo nang bahala. Agency concern. Yes. Na trabaho datan. Yes. Not me, but sikila. Wag man labat nung nanganto na paano observe. Alam siya si Katimidi raw. Yes. In fairness at alam niyo kung sino 'yon. Nabing ko, mayor namin. Sabin Malay. Sino 'yan? Mayor Pedro. Ay, ayaw niya. Ayaw niyang siya mismo. Oo. Totoo. Di ba nakita mo na minsan yung mga nasunugan? Dumating yung tulong ng mga DSWD. Nandun lang nag-supervise. Pero yung siya mismo hahawak ng mga gamit, ipamimigay sa mga hindi niya ginawa. Maganda Aman, yun. so dayon ko si kayo, Mayor. Mayor, mabuhay po kayo. Yes. Ganun siya? Yes. Si Mayor Pet Merera. Maganda 'yon dahil 'di ba, hindi yung pang-photo ops. Hindi ang importante maibigay mo yung serbisyo. Yung serbisyo sa taong bayan. Yes. At yung serbisyo na 'yan sa pangangailangan ng madlang people diyan sa Binmalay, inibibigay ni Mayor Pedro Merera, Pet Merera, na hindi nangangailangan ng uraka. Picture. Yes. Ang importante sa kanya, yung serbisyo agad maasahan ng mga taga Binmalay. Meron pang isa akong nakikitang yung nabanggit ko pala pero kidding aside, ano yun talagang hindi siya hindi tulad ng iba na tapos honestly, i-push nyo. Yes. Honestly. Okay, honestly. Kaya thank you for that. Meron pa akong isa. Kaya nababalitaan ko yung mga magagandang ginagawa niya diyan. Through si Boss Leon Castro. Di ba? Sa panahon ng taon kasi siya yung nagla-live. Pero yung si Mayor hindi siya nakikita na nag-awat mangidedero. Hindi.
Yun talaga wala kang makitang picture na ganun. No, yun mga ganung bagay. Maganda yan. Tulad dyan sa idugtong ko na lang, yung ginagawa ni Mayor Carl Christian Vega, diyan sa Mangaldan, sa Mangaldan, sa Mapandan. Yung pumupunta siya sa ibang bansa para mangalawit ng pundo, successful naman, di ba? Alam mo kung bakit? Iba kasi pag nagtitiwala sa iyo yung mga kababayan mo. Yun, alam mo nung nalaman ko yun. Yes. May tiwala sila sa iyo. Correct. Dahil hindi nila ipalimad si katay million of pesos Irama Asosasyon Amerika. Yun. Para sa may proyekto na antadaya ang kapoy outcome to. Oo. Inananang dahil. So outcome dita na da balay na Mapandan through his leadership. Mayor Carl. Biruin mo kapaborito RJ. Yung ginawa niyang waiting shed na may aircon. May magpapagawa. Hindi na sasagutin ng LGU. Mayroon nang sasagot ng mga organisasyon sa Amerika. Yun yung sinasabi na gumawa ka ng maganda, paano anda? Yes. Di ba? Yes. Di ba? You do good and everything will follow. Yun! Nadali mo. Yung gusto kong sabihin. Yes. Kaya nung narinig ko yung mga million of pesos, may 12 million, yung mga asosasyon, bakit? Titiwala ba sa iyo yun? Of course. Kung hindi maganda yung pamamahala mo? Hindi. Hindi. Yun. Kasi alam nila na magagamit ng tama yung kanilang pinagpaguran. Yun. Diba? Okay, yun that's their money. Yun ang mga makabuluhang trip. Yan. Yung mga makabuluhang pagpunta. Outside your town. Yes. Kasi may purpose. May purpose at may achievement. Kumbaga, nagpamasahe ka doon, papunta doon, pagbalik mo, malaki. Yan. Hindi yung nagliwaliw. Yun. Di ba? Of course. Saka yung Mapandan kasi, alam mo, maalala ko, maganda pala. By the way, alam po ninyo, itong nakarang flooding. Hindi binaha. Nag-declare ng state of emergency ang calamity. State of calamity yung mga ibang bayan near Mapandan. I think Calasiao is also one. Mangaldan is also one. And Santa Barbara ba nag-declare ng state of calamity rin? Hindi ko maalala. Hindi ko lang maalala. No? So, other towns nearby Mapandan nag-declare ng state of calamity. Pero ang Mapandan hindi pa. You know why? Hindi sila adapt. May mga ilan lang pero kalye lang siguro. Yun lang, yung heavy kwan lang siguro, downpour of rain. Kunting ayos lang sa drainage system, mabilis na pero nagsusubside. Wala. What is very important is, katulad natin dito sa Dagupan, may mga ospital tayo na nalubog sa baha. So yung accessibility para puntahan ng mga nagkakasakit, medyo nahihirapan sila. Yes. And I think there's a program of the provincial government na nagpapatay sila ng hospitals at malapit na yatang magamit, ma-open yung isang ospital na napakaganda nakita natin somewhere in Eastern Pangasinan. Okay. So, ang ibig hindi ko lang maalala yung town. Is magandang lugar. Magandang lugar. Para pagpatayuhan. Ng ospital. In case of emergency, accessibility at saka malapit sa mga bayan. Yes. Bayan ng Mapandan. Kasi ang dami palang exit dyan, going to other town. Daan, papunta, palabas ng Mapandan na pwede mong mapunta na agad ng mga bayan. Sana ma-consider yung kanilang bayan as a possible site na pagpapatuyan ng maayos na hospital. Although may community hospital na dyan, run by the province Capabrito RJ. Saka may RHU pa dyan na maganda. Yun na sinasabi natin. May extension na pinunduan uli. Kaya ng mga kanyang mga kababayan na magdudonate uli. Yes. Sana mabigyan ng pansin yung kanilang bayan. Kasi malapit sa Manawag, malapit sa Urdaneta City, malapit sa Santa Barbara, Mangaldan at Calasiao. Siyempre, kung may mga magkakasakit, maganda rin yung may options yung ibang tao na halimbawa may baha sa isang lugar, hindi sila makakalapit doon. At least mayroon silang mapupuntahan option. So dyan ko ang pagtanto na pag maganda yung liderato mo sa isang bayan, yung sinasabi mo,
susunod na yung mga magaganda Yes. na mga proyekto. It follows. Ayun. It follows at ating tanagagi. Pero palos ka mo. Ah. Luwat, Palos. luwat ang datala. Medyo sasalta tala. Kataryala siri luwat. Kataryala luwat. Siyempre no. At kila man overtime. No watan lay luwat, kami atakbo na. Takbo Diba? na. Okay. Hanggang pala malam, yung oras ay atatin tanagagik. Akalubakan tabay lalang walad lignay balay. Saring magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Sansay magtaralingkor, magtariuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Akalubakan tabay team on the technical side. The only one, Engineer Nixon Dakal. Natabihan ang susunod kagad ang number 1 ng kapaborito Joey Baby. Dito lamang po yan mga kapaborito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM.